Hey guys, welcome back to my channel. Ito ulit si Ram ng RAM TEEVEE. So as promised guys, i-open natin yung mga na-receive nating gift from the last video kung napanood nyo yun. At ngayon nga, i-unbox natin sila lahat at sasamahan na rin natin ng set. Merong separate video na ginawa ko na actually. Gusto ko lang magkaroon ng separate na intro kasi medyo fail yung ibang video. Meron akong nabanggit na microphone instead na camera, or tinawag kong camera yung tripod. Meron ding tinawag kong lens yung LCD nung camera. Actually ginawa ko siya nung medyo late na, past 12 na yun, midnight. So medyo inaantok na ako. At hindi ako nakapag-review about dun sa mga items na yun. Yung camera, yung tripod, yung mic. So hindi ko napapahabain tong intro na to kasi meron namang intro dun sa video na yun. Kaya tara guys, simulan na natin ang unboxing. Hey everyone! Welcome back to my channel. Ito ulit si Ram ng RAM TEEVEE. Welcome sa pagbabalik sa channel ko at welcome naman sa mga kakarating lang. Sa video na to, kung napanood nyo yung last na video, nakakuha nga tayo or nakareceive nga tayo ng bagong vlogging gears galing sa #1 supporter natin. At sa video na to, it's time for unboxing. Pero bago yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, i-like ang video, comment sa baba, at hit ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. So guys, hindi na natin papatagalin pa dahil nga ito ay unboxing, simulan na natin mag-unbox. So guys, kung sa last na video, simulan natin sa maliit na box or sa maliit na package, sisimulan natin ngayon sa pinakamalaking package at sa pinaka-importanting package sa vlogging. Siyempre, wala nang iba kundi ang camera. So magsimula tayo sa camera, i-unbox natin yung camera. At ito nga pala ay isang Canon camera EOS M50. So sa package na to, kasama na dito yung body at saka yung kit lens na 15 to 45 SDM. Ikumpara mo sa ibang DSLR camera, iba yung mga lens na ginagamit dito. Pero dahil ang main purpose natin sa camera na to is for vlogging, more on video tayo, so mas kailangan natin ng mas wider lens. Swak na swak to para sa vlogging. So based dun sa mga napanood ko, based dun sa mga nabasa ko, kahit itong camera na to ay released years ago, isa pa rin siya sa mga best vlogging camera for 2020. So ulit, wag na natin patagalin, buksan na natin to. So dahil nga nabili siya online, medyo expected na rin natin yung mga corners ng box na medyo magkakaroon ng dent. Hopefully sa loob, protected yung camera at pati na rin yung lens. So unang makikita natin pag open natin ng box is yung manual na hindi naman natin masyadong binabasa. Kaya itabi na muna natin to. At syempre, ang cable para dun sa charger niya. Meron din siyang medyo mas manipis na version ng mga camera strap compared dun sa mga included sa mga DSLR camera. Hindi ko sure bakit merong extra cable, pero feeling ko itong cable is in-include lang dahil dito sa UAE gumagamit sila ng ganitong type ng plug. At syempre, ito yung charger. At ang battery, 15 to 45 lens. And syempre ang body ng camera. So expected na maliit yung body ng camera dahil maliit din yung box. So guys, dahil nabuksan na natin yung box kung saan nandun yung camera, nandun yung lens, nandun yung mga cables, charger, battery at yung strap na included para sa camera, simulan na rin natin i-set up itong camera para magamit na natin siya sa next video natin. So natanggalan natin sa mga balot yung mga pinaka-importanting part ng camera, syempre yung body, yung lens, at syempre ang battery. So hopefully merong charge tong battery para matest na din natin. Pero guys, sa pag-setup ng camera at pagpasok ng lens, makakita kayo ng white na mark at meron ding white na mark dito sa body. Hindi ko alam kung clear siya kasi hindi nag-autofocus tong camera na ginagamit ko na makikita natin dito sa camera na to. So, tatapat lang natin yung white sa white na mark at magmamatch na sila at makarinig ka ng click. Ibig sabihin nun, nakafit na ang lens sa camera. So, ito na yung camera natin, nakapasok na yung battery sa loob at meron na rin siyang lente or lens. Ngayon, subukan natin i-on kung meron bang charge yung battery na kasama. Isa sa maganda sa camera na to, hindi naka-fix yung lens niya. Movable siya. At pag naka-off yung camera, protected yung pinaka-LCD niya. So, kita nyo, nagbi-blink ng green nung in-on ko na yung camera dahil ang battery niya ay may charge na. Dahil kaka-off lang natin itong camera, hinihingan ako ng setting. So, hindi ko na ito gagawin ngayon, gagawin ko lang ito mamaya para matuloy na rin natin ang unboxing. So guys, na-unbox na natin itong camera, nakabit na rin natin yung lens, na-check na rin natin yung battery na meron nga siyang charge, i-set up na lang natin later. So, tuloy tayo sa next nating i-unbox. Ang next item natin is Gorillapod. So ito nga ay isang Gorillapod na madalas ginagamit ng mga vloggers. Pinipili nila itong bilhin, mas pinipili nila itong gamitin kumpara sa mga tripod. So napanood namin to dati na mas madalas gamitin ng mga vlogger itong tripod na to kumpara sa mga normal na tripod. Lalo na yung mga outdoor vlogs, travel vlog, at pwede din sa indoor vlog. At dahil ito nga yung 5K kit, kayang-kaya niya yung mga mabibigat na DSLR camera. So itong camera na to is more than enough na para dito na sa bago nating camera. So yung video natin guys, hindi ako masyadong nakapag-review. Wala akong review ng camera, wala akong review ng tripod. So more on unboxing lang talaga tayo. So i-unbox natin itong Gorilla tripod. Meron ulit manual. At ang Gorilla 5K Kit Tripod. So guys, sobrang excited ako nung nalaman kong merong gantong Gorilla Tripod. Kasi kung makikita nyo yung tripod na ginagamit ko, nabili lang namin siya for 20 dirham. Around 350 pesos na rin sa Pinas. Pero yung quality niya is para lang sa mobile phones. Ito yung ginagamit ng madalas ng mga TikTokers. Siyempre binili ko yun para sa wife ko. Pero in exchange, napalitan siya ng bagong tripod. So guys, itong ang Joby Gorilla Tripod. Flexible siya at kakaiba siya compared dun sa mga regular tripods or mga normal tripods na nakikita natin. Makikita siyang ginagamit madalas ng mga professional vloggers o yung mga big time vloggers. Kaya nga nitong mag-handle hanggang 5 kilos or 11 pounds na camera. So kaya nitong dalhin yung mga DSLR camera na may malalaking body. So yun nga, hanggang 5 kilos or 11 pounds. So yung body niya is made of aluminum at meron din siyang tinatawag na rubberized foot grips. So yung body niya is flexible. Parang ganito. So pwede mo rin siyang ikapit sa kamay mo, pwede mo siyang ikapit sa puno, pwede mo... Dahil nga meron din siyang ball head, pwede mong galawin yung camera mo from left, right, back, and forward na kung saan makikita nyo rin dun sa mga regular tripods. So guys, mukha lang siyang mabigat, magaan siya at madali siyang gamitin kung gagamitin mo nga siya for vlogging. So last but not the least, let's move on to the next item. So katulad ngayon, ginagamit ko is yung camera lang at yung built-in na mic ng camera. So minsan mas napapatungan yung boses ko ng ibang tunog sa paligid o lalo na pag mahangin at nagsasalita ako, rinig-rinig sa background yung tunog ng hangin. So kung magsisetup ka ng camera for vlogging or for video making, base lang sa mga review ng mga professionals, base lang din sa nabasa natin, isa ito sa importanteng part ng camera. Ito ay ang microphone. So let's go and unbox natin tong BOYA BY-MM1 microphone. So guys, based sa mga review ng mga gumagamit ng microphone na to, isa siya sa magandang gamit aside from Rode microphone. Yun yung mga madalas ginagamit ng mga professionals at medyo mas mahal. So, ang pinaka-alternative na ginagamit madalas ng mga professionals or non-professionals video creator or vlogger ay itong BOYA MM1. So ulit sa loob, meron siyang manual. Tabi na natin yung box. Ito yata yung pinaka-mount dun sa camera. Meron siyang dalawang included na cable. Itong isang alam ko is para i-connect yung mic at yung camera. At ito naman is para sa smartphone. Base na rin dito sa nakalagay dun sa mga tags. Meron din siyang libreng pouch. At ang main camera. So ito yata yung tinatawag nilang furry windshield. So pag ginamit mo to, kahit medyo windy yung panahon at outdoor vlogging ka, iba-block niya yung tunog ng wind at mas makukuha niya yung sound ng boses mo. So meron ding option na tanggalin. At ito na yung main microphone. Okay, since na-unbox na natin ito lahat, i-set up naman natin para magamit natin sa susunod nating video. So dahil nakabit na natin yung battery sa loob, i-set up naman natin yung mic dito at ikabit natin dun sa Joby tripod. So nakabit na natin yung mic dito sa camera. Kabit naman natin yung camera dito sa tripod. Meron siyang removable plate na ikakabit mo lang dun sa camera para mas madali siyang ikabit at tanggalin. So guys, ito na, na-mount na natin yung camera, yung mic, at yung tripod. So meron na tayong bagong setup for vlogging. So sa tingin ko, sakto lang yung tripod dito sa camera at sakto lang din yung mic para dito sa camera. So balikan natin guys, mabilis na mabilis lang. Ito yung camera na Canon EOS M50. Meron siyang 24 megapixel camera, mirrorless camera. Google nyo na lang. Ito naman is yung BOYA MM1 microphone na perfect combination para sa mga ganitong camera at pwede rin siyang gamitin sa mga smartphone. At syempre, ito naman ang Joby Gorilla tripod. Isa siyang tripod na kayang-kayang i-handle ang camera hanggang 5 kilo or 11 pounds. So guys, para sa akin, perfect match sila. At makikita nyo naman, ready na siya for new adventure. Dahil ang video nga na to is for unboxing lang, magkakaroon ulit tayo ng panibagong video para itest tong mga camera na to at susubukan ko rin magbigay ng review. So as promised guys, na-open na natin yung mga na-receive nating gift galing sa #1 supporter natin, syempre. Kaya hanggang dito muna ang ating video. Abangan nyo kung magkakaroon man ako ng review ng camera, ng tripod o ng mic. Pero para sa akin, bilang nagsisimula pa lang, more than enough na siya para masuportahan yung every vlogs natin. So magagamit natin siya indoor, magagamit natin siya outdoor. Ngayon, meron na tayong maayos na tripod, meron na tayong bagong camera, at meron na rin tayong microphone. So hanggang doon muna guys, abangan nyo yung susunod na video. Salamat sa pagstay. Huwag niyong kalimutan, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang yung video. Kung meron kayong comment, comment yun na sa baba. Hit niyo na rin yung notification bell para sa next upload ko. At please don't forget to subscribe. Ito ulit si Ram ng RAM TEEVEE at ito ang ating unboxing. So hanggang doon muna guys. Thank you for watching. See you sa next vlog. So guys, yun nga yung video, yung buong video ng unboxing natin. More on unboxing lang siya, hindi tayo nag-review masyado kasi hindi natin masyadong na-review yung bawat product na to. So ito na siya ngayon, naka-set up na siya, ready na siya para sa new adventure natin. Though hindi pa naman natin alam kung saan natin siya unang magagamit. Pero dahil nga nagsisimula na tayong gumawa ng video, malaking bagay ito. Kahit nasa loob ka lang ng bahay, makakagawa ka ng video gamit to. Nagsisimula pa lang akong gumawa ng video nagsisimula pa lang ako mag-vlog. Alam ko, overkill to para sa mga nagsisimula, pero isa siyang investment. Gamit mo siya sa pagsisimula mo, magagamit mo rin siya sa future. So guys, kung sa tingin nyo na overkill to para sa katulad kong nagsisimula, comment kayo sa baba. At baka meron pang mas makakatipid kaysa dito. So hanggang dun muna yung video natin guys. Thank you sa pagsubaybay. Thank you sa pagstay. Thank you sa pagwatch ng video. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang yung video. At kung meron kayong comment, comment nyo lang sa baba. At syempre, huwag nyong kakalimutang mag-subscribe. At i-hit nyo na rin yung notification bell para sa mga susunod na video. Malay nyo, yung next na video, gamit ko na tong camera na to. Shoutout ulit sa wife ko, si Joe, at ang kanyang TikTok na mjoe21. So huwag niyong kalimutang i-follow siya sa TikTok. So ulit guys, thank you for watching. See you sa next vlog.